Alright, welcome back po sa aming channel. Oy, saan tayo pupunta? Ba't naka-base na base ka? Akala mo fine dining ang pupuntahan. Magpipictorial lang po kami. So, may pupuntahan tayong lugar sa Black Fox. Yan. At the same time magpa-pumpkin touch, no? Yan. Kasi si Helen, my sister-in-law, love na love niya ang fall. So every time may change of season, summer, winter, fall, may mandatory photo shoot. Kaya mukha kaming tao ngayon. So pag nagsabi siya na okay, let's go mag-photo shoot, dapat present. Present. So yan at pupunta kami nga ng Black Fox. Maganda doon, Maganda doon. Na-vlog na namin yon last time nung nag-pictorial din to sa Isabel, no? At nag-pumpkin carving kami at nanalo ng tsambahan. So doon lang naman tayo ulit. Doon ulit. Kasi gusto sana ni Helen sa may mga puno-puno, kaya lang taglagas na. Medyo too late na kami, pero sila nakapag-photoshoot sila sa kami. Ibang part ng Canada, katulad sa Ontario. Hindi pa yung puno nila green pa. Pero dito sa Saskatoon nauna kasi talaga. Maaga yung lamig, nung nakaraan palaging -3 pag umaga. Kaya yung mga puno ang bilis nagsilagas ng mga mga dahon-dahon nila. Let's go, nagme-message na. Alright, so nagme-message na si Madam. Okay, doon tayo magkita-kita ulit. Kulot si Madam. Si Isabel mamaya, pakita natin sa kanila. Ikaw. Para kung waiter. Waiter. Buksan na. So yan tamang-tama. Maganda yung mga puno doon, Binago nila yung last year doon sila sa kabila nagtanim. Ngayon dito na. Yan. So magpi-pictorial kami mamaya dito. Ang laki nun, Kunin ko lang si Isabel ay. Meron din pala dito sila dating sunflower pero wala na. Yan, umbos na yung bulaklak. Medyo nakakasilaw lang. Kakasilaw lang kasi yung araw ay nandyan. Yan, sila kuya ay nandyan pa daw sa Circle Drive. Yan. Laki nito, So kayo ang namimitas. Yan. So parang bibigyan kayo ng ring. Hindi ko alam kung magkano ang presyo nila ngayon ng pumpkin nila. Okay. Tapos marami lang tong mga tusok-tusok yan. Yan, malalaki. Ito, ang laki nito. Pero bulok ng ilalim. Bulok ng ilalim. Kaya pipili kayo ng magandang klase pa. Pag kayo ay napadpad dito sa Black Fox. Yan. Aba. Parang si Princess Sarah, yung napapanood natin noon, yung sa mga cartoons. Sino pa yun? Si Sadie? Ano yan? Bilay. Last year, doon kami nag-pictorial sa may Miwasin. Doon kami ngayon
Dito daw sa Black Fox. Uy. Uy. Pusing-pusing Isabel. Like this, yeah. Just like this. Mama, and look at mom. 1, 2, 3, and... Oh, uy. Uy. And, sige, ato bang kay mama. Look at mom. Okay, and wait lang. Stand straight. Stand straight. Ano ba yung sinungaling kumanta ng Laki sa Laya? Yung anak ni... Freddy Aguilar. Freddy Aguilar. Rin na. 1, 2, 3, and... Tul po. Baba your kamot and... Like this. Let's go anak kasi maraming pumpkin doon. Look at mom. Look at mom. Stand straight. Stand straight. 1, 2, 3, and... Mamaya gamitin mo yung sa kay Tata Helen. It's done now. Wala pa sila eh. Last year, doon sila sa kabila nagtanim. I don't even remember. Doon tayo nagpark eh. Ngayon dito na. Ay, marami dito dari picture. Sana, maraming bulaklak siguro dati dito, no? Just one more na lang, promise, and then we're done. Here lang, and then I'll just smile. I'll tell you to make it. Ito, ang cute. Kala mo nga pakwan eh. Ay, maganda oh. Pwede ito kay Isabel. Pang carb. Pero maganda yung maganda yung orange. Tumalinis. Pero bibili kami yung malaki. Kasi gusto mag pumpkin carving ni Isabel. Ha? Green. Ito pwede itong kainin. Pina pumpkin soup. Ito green pa. Pero ang laki. Po. Lawak no. Ayun malalaki doon sa gitna. Wow. Bako nga ni. Hindi na rin ang auto. So, 5 sasakyan lang nandito. Oh. Tapos may dara pa akong secondary outfit. May mga photos na dara na lang. In fairness, Ang ba? Mami po na dara. O sige na. Upusing agad. Walang bantay. May bantay ba? Meron na yun. Ayan. Isabel, let's go. Isabel, dahil mo pagbuto ko na. Ha? Dahil mo pagbuto ko. Isabel, oh. Here. Pero kumpara last year, mas malalaki last year yung tanim nila. Pero mas malawak po yan, Dad. Hindi, mas malawak yung sa kabila. Ini si una kong pang-pumpkin pa, tsaka hindi. Last year dyan, pinapalit-palit. Basta ko na ni Dad. Baka iba yung tinanim sa kabila, no? Baka mais. Dapat maghanap kayo ng maganda-gandang pumpkin. Po, duman po garo sa may bandang gitna. Tiyagaan ang paghanap. Ay, hindi ko pa magayon, no? Hindi ko pa magayon, no? Oh, in fairness. Last year dapat to bilog ma. Pabilog, paarugan. Pangit yan i-carb. Hi, Bel. Ito malaki oh. Nakakasilaw lang masyado ang sinag ng araw. Yan. Isa to sa mga pasyalan dito sa Saskatoon. Kung gusto nyo mamitas ng malalaking pumpkins, yan. Black Fox. Yan dito. Yan. O dito medyo okay. Hindi sikat ng araw. One, two, three, smile, Isabel. Silly Isabel. Don't go na kay mama. Picture na. Let's go.
Yan. Yan. Sige. Bibi, oh, very big. Oh. Isabel. Isabel, no shouting. Look at this, oh. Very big. Malaki bell. Malaki bell, no? Too heavy. It's too heavy. Too heavy? It's heavy talaga, anak. It's very heavy nga. Ang laki. No, stop. Stop. Mamaya pipila ako ng maganda-ganda. Parang ito. Parang okay din to. Ay, masyado na ito malaki. Ako na? 1, 2, 3. So mahal lang per hour nito. 1, 2. 1, 2, 3. Wow! Si Lolo tao si Isabel nandun. Nag-harvest ako. Ano itong puso ko dati? Ito may kapot ng Si Jik tapos si Kuya nandun, oh. Again. Jik kasi natutuwa dun sa ano. Putik. Putik ba yun? Gusto maglaro. Yan, para may function man. Pigitan. Konti ang tawa, no? Kaya ang datingan ni Joanna kamo sa kauba. Ha? Si Lolo tapos si Isabel naman. Sa dakol na ano. Papalitan mo daddy ang balot ni Isabel. Papalit siya. Picture ko dyan sa mga Oh, dami. Ay, kamu palit mo na. Ay, di ba no? Si Isabel nga sa kadakol. Isabel, come here. Come here, honey. Go to the pumpkin. Dito medyo malalaki ang pumpkins, so. Oh. may sikreto yung si Isabel sa likod. Oh. Betty cracker. malaki kasi yung ano, damit. Lapating gayo. Yung sa ano, pangsara sa Kaya kang pili lakam talikod. pangsara sa ano. Sa chicheria. Yan, oh. Girl, patukawin mo siya sa ano, sa pumpkin. Yan. Sit in the pumpkin. Scared daw siya. O, stand up na lang, stand up na lang. I will sit down here. Dali. Smile, One more. smile kita ta, smile kita ta. Say 1, 2, Play-Doh! Play-Doh! O dali na tabay ka dali pa tatang Play-Doh pa 1, smile 2, ka. Play-Doh! Maghiling digdig. Talo ka tata. Toy airplane. Airplane dapat kaya siya, girl. Ano na tama-change ka na second outfit mo. Gabulan daw, girl. So ganyan pa nagpipictorial. Duman po. Dito ba aki man ni Jeep Rocks mo? O si Mama and Papa naman. Oy, Marco, dalaga. Oh. Ay, girl, ano ka picture mo kaming madali? Ay, ang ani. Mamaya pa makita sa may lilim, pangit sa maliwanagon. Abo kayo. Jik nandun daw si Kuya, oh. Yan, palagi yung ano, mandatory kay Madam Helen. Palagi yan. Every year. Dapat meron kaming... Which is actually an advantage kasi mahal magpa-picture dito. Kasi hilig na Minsan Helen. $300 tapos bibigyan ka lang ng 10 copies. Pero kay Madam, Okay. syempre, Kung gusto nyong i-book si Madam, bakit hindi? 500 copies. Grabe. Mamatay, gano'n ka? Tapos sinusulo ko ng picture. Okay, 1, 2, 3. Hi, Isabel. So, Isabel, ganyang show ano, your face. behind the scene ng aming pictorial, ano? Show your face. Lalo pag mga bata ay medyo pahirapan kasi naiyak. So, kailangan tiyagaan. Yan. Para merong souvenir ngayong 2024 fall season. Yan. Napili namin dito sa Black Fox. Yan. Nung nakaraan sila ay alam ko sa Miwasin, yung park. Doon sila nag-pictorial din. So this year kami nila Joanna dito kami sa yan, mga pumpkin ano. Dito sa Black Fox. Yan. So taon-taon yan na dito sa Black Fox meron silang pumpkin patch. Yan.
Isa sa magandang pasyalan dito sa Saskatoon City. I will buy you Play-Doh and I will buy you. Sige na, gawin tayo naman. Maka-outfit ni Jik-Jik. Ready na si Jik-Jik? Okay, 1, Ready na magpa-picture? 1, 2, 3. Look mama, Jik-Jik. Look mama. Look mama. Yan. Anong buhok doon? Si Daddy Isabel. Di, kamu kuya. Kamu. Ano ayos mo buhok? Yan. Digdi Noy. Ang ganda ng puno ano sa likod. Oh. Digdi na Noy. Ang ganda ng kulay. Girl, dadadog mo yan. Video mo ako. Yeah. Digdi ka Noy. Baka pag sa camera. Sige lang. Maganda ba pag sa camera? Oo, magandang tingnan mo nga ang puno ano. Picture ko din ng cellphone. Dapat kayo ba video ko kamo ako. Okay. Sige lang. Video ko nga ako na rin yung nag-illustryahan niya. May mga dumadating na kasi umahapon na, gumaganda ng ano. Tama ano kita. Isabel, dali nga. Panahon. Maganda naman ang panahon pero grabe talaga kanina yung sikat ng araw. To smile. Dukot-dukot ko mama. Tangkumpya ko. Okay, Stinky. Say, Say pumpkin. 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 Look at Jik-Jik smiling. Mrs. S, this is for you. Si Mrs. Mrs. S and Mrs. Black. 1, 2, 3. Yan oh. Ano ka mo man ni Jik-Jik? Okay. Ano dali na ta? Oh, yung magtatay naman. Ay, Isabel and Jik-Jik. Kapag Isabel and Jik-Jik, pakaputan mo. Isabel and Jik-Jik. Yan, pag may bata, ganyan talaga, tiyagaan. Isabel and Jik-Jik. Hold hand. Oh. Biyahe na. Biyahe na. O, dali na nga, duman na kita da. Smile, siya dama ko ah. Oh, video. Oh, bibi. Oh, hali dyan. 1, 2, 3. Video yan. Biyahe na Isabel. Garo ya. Taboy. Halik. Say hi to them. Okay lang no? Yan. Yan. Galing kasi ito ng school kanina. Uy, si Jik-Jik. Oh. Oh, Jik-Jik. Oh, ikaw. Uy, dirty. Oh. Oh. Tuwang-tuwa si Jik-Jik. Oh. Tuwang-tuwa Jik-Jik no. Isabel gusto pakarga lang. Oh. Look, dumaan ka na sa pumpkins. Let's get sa pumpkins. I want white. Ha? You want white? Yan, saan ang white pumpkins? Oh, let's go. Tuk mo kay Papa. Okay. Ha? We need walking. We need to wagon? Umako kita duman. Okay? Okay. What's that? Soil. Tuwang-tuwa ng ng lupa. Itong isa parang anak ni Freud Aguilar. Dit ka, pumpkin? Dami pumpkin baby? Ha? Let's go sa white pumpkin. Let's go. Gusto niya daw ng white pumpkin. Why is it color white? Hilaw pa. Oh, ito maganda, parang maganda to. Dapat titingnan nyo. Maganda sana yung orange na orange, no? To baby, oh, very big baby, oh. Look, Isabel. Look, oh. Huge. Oh. Wow. Ha? You want white? Ang daming white. You know, white. Saan mo gusto? Saan mo gusto ang white? Oh, to, let's go duman, oh. Let's go. Here, may white, oh. Ito nga white, oh. Ha? Wagon. Sige, akit na naman at yan, anak. Gusto niya daw ng wagon. Sit down here. Sit down. I will gonna take you a picture. Dali na. It's broken. Opo, broken na. Why broken? Sit down here, dali. Why broken? Siguro, baby, may nag-pick na kayan.
kukuha kami ng wagon kasi si Isabel parang gustong sumakay. Kasi ilalagyan din nyo yan ng mga kinuha nyong pumpkin. Nabel? Ang dami. Doon pa sa dulo. Mamimili. Mamili tayo. Bibi, may wagon dali. Ayun Sakay ka? Ha? Sakay Isabel? Dapat pupunta siguro doon sa gitna para makapili ka ng makapili tayo ng malaki. Yung magandang klase. Let's go. Oh, it's right there. Yeah, it's in here. Oh, okay. Oh, it's Many is 3 for $2 for $5, Yeah, 4 2 for minis, $5, yeah, regular is 5, large is 10. Okay, thank you. So, kuha tayo nito. Dito yung susukatin. Nandito naman pala yung Yan, pumpkin picking. 3 each, 2 for 5 pag maliit. Ang large is 10. Siguro dyan tayo sa large kasi or regular. Bell, let's go. Let's go. So dapat ang hahanapin namin medyo may halo pa ng green para matagal yung buhay ng pumpkin pag kinarb. Hindi pa sila tapos. Yung mga naman mag-iina, mag-ama. Nakakuha na si Isabel ng wagon. Wow, Isabel! Wagon! Wala nga ito. Sana bilog na bilog. Oh, pwede to. Kasi pa yan Wala nga tayong pamputol. Gusto mo nito? Gusto mo yung orange talaga? Ito maganda sana to. Alin? Maghanap tayo ng Liga. Wala tayong pangkat. Saan? Ito? Paano ko ito puputulin? Maano to sakit sa kamay. Gusto mo nito? Parang may Gagawin ba natin agad? Yeah, Alin ito? Ay ito, medyo malinis talaga to. Oh, pwede to. Ay, sana walang tinik. Bigat. Ang bigat. Ito na lang kasi maganda to car. Sa tingin mo, large yan o regular? Kasi ang large, $10. Magandang ilalim kasi dapat pag kukuha kayo, yung tatayo ng ganyan. I-carve mo na yan. Medyo yupi yung likod. Okay na yan. Kasi dyan ang face. Oo, ito yung face. Ha? Akala ko ang face. Ito yung face. Siyempre, nandyan. May laki no? ako sa TikTok kung paano siya... Pakita mo sa kanila kung gaano kalaki to. Bigat. Bigat no? Akin nandun sa sa wagon ni Isabel. Ano nyo? Ganyan na lang sipain nyo na lang. Wala. Sipain mo na lang. Mabilis lang naman maputol. Magana tayo. Carving. Bell!
Oh, here. Bel, sa tuya niya. Oh, sa atin to ah. Baka may kumuha. You share. Oh. You share. Oh. Jik-jik. Jik-jik. Ha? Opo, opo, opo. Kuha ka? Ano yung pandagdag lang? Dun sa malaki nyo? Gusto ko yung white kasi mag-paint. Si Jik-Jik. Ah, mag-paint. Oh, sige. Tingnan mo yung bird, oh. Hoy! Kita ba sa cellphone ko? Parang, yan no. Dami no. White ang kukunin nyo. White. Gusto ko marko white. Pero salit lang. Nakakuha na kami ng ano. Tunglig. Oh, ang ganda na mga bird oh. Ayun na yan. Paano ko na yan? Dali. Harayok ka. Ang ganda no. Ani ko ano mo din camera. Magpapapicture lang ako. Sige. Magpa-paint sa Jik-Jik. Ito nga eh. Ano ka mo? Nakakuha ng isa. Ako white. Isa pa daw eh. Ito. Ay, ito. Oh. Ay, ito. Maganda. So, pag wala kayong pamputol, ganyan na lang. Sipain nyo na lang. Doon. Ay ko. Ay ko, yun. Aray. Yun ang problema. Ayaw. Mali. Yan. Ito maganda. Tapos, linisan na lang ang ano. Nito siguro. Tanggalin yung mga dito. Yun ang problema na yung maraming tinik-tinik. So, habang sila nagpipictorial tayo ay nangunguha nito. Problema kasi wala kasi yung pang pang putol eh. Next year daw pants naman ko mas madali mag-hiro pagta. Oh, ito. Maghanap tayo ng maganda-ganda. Wala sila yung pamputol. Daddy uni Wala sila yung pamputol. Last year binigyan tayo. Medyo pa naman to, matalim yung mga tangkay nito. Yun no. Dapat lilinisan. Ini daddy ay para sa Ha? para sa kaibang cookie. Nagtutumba. Tutumba. Niray din na. Ilan yung mga malalaki dito sa ano? Maghanap tayo. Na. Maghanap. Hindi, wala sila nung pamputol. Herb kaming pumpkin. Wala sila nung pamputol. Gusto ko ang hirap pag naka-heels. Medyo, 'di ba, alam mo yung medyo matalim-talim yung mga ano nila. Kaya kailangan mo ng panglinis. Oh. Bigyan mo lang, bigyan mo lang duwagan. Oh. Ganyan, bigyan mo lang. Lang ka mo. Mana, hindi mo pa iling-iling man ko yun. Wow. Pumpkin sa naman. Yung pumpkin lang. Rico, nalagyan ng ano? Ha? Kunan mo si Isabel pala gusto. Kunan mo na maliit lang. Meron doon sa labas. Oh, yung maliit lang sa kanya. Daddy, sabi ni Isabel, over here guys. Magkapot ka madal pumpkin pa. Oh. Ito yung ano, lilinisan. Lagyan na lang sa putik. Linisan. Kasi lalagay sa sakyan madumi. Linisan na lang pagdating doon sa bahay. Green pa, dapat orange. Hilaw pa eh. Hilaw pa. Kulang na lang gata Pwede. Pwede yan. Atres yan, $3. Ako na gulayon to. Gulayon tanong. Iyo, Pwede ni, masapog daw ni. Masapog daw. Yan ang photo masapog. Masapog daw ni. Nilugadan yan. Pag nilugadan mo, inarog mo kaya. Kuya, baka maano si Jik-Jik. Mayo na, haloy na gano'n yung pinudo. Mamamati ko.
Ay, jik. Ay, jik. Gwapo. Masapog. Nasapog. Ayan, oh. Ay, Masapog. Pwede yan. Anong Tagalog na masapog? Dahil, pag inarog ko kayang garo ng sabo, Anong Tagalog na masapog? mayo. Yung parang masarap siya na kalabasa. Masapog. Maligat. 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 Medyo makunat. Maligat. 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 Maligat, medyo makunat. Kumbaga sa kanin, hindi malata. Sakto lang. Sakto lang. Masapog is Maligat. Pwede yan? Gulayan ta? Gulayan ta. Tapos ano lang yan? String beans, no? Yan. Anong string beans? Ay. Sitaw. Wala na ako. Sitaw. Bago na yun. kuanon mo yan, babakas Yun mo eh. yan. Gulayan na ni. Dagda. Utos-wago, no? Si mama naguguyod. Irakman. Ako na po, ma. Gagataan daw namin. Pwede na eh. Oh, pwede yan pa. Balatan natin. Gulayan daw. Kagana mong balaw. Balaw. Dapat may balaw. Meron may balaw kita sa araw. Anong klaseng balaw? Itong sa ano? Ay, mura yung mamis ito. Bako to. So ginamit ta sa Bicol Express. Ayo. Yung ginamit namin. Yung bagoong. Yan. Sitaw. Yan. Sa sitaw yan masarap, no? Yan. Shrimp ako duman sa lakantang shrimp. Haluan natin ng shrimp. Sa atin yan po. Sa atin po yan. Pag nahiling nga ni Isabel, Boray, mangurango na ni Isabel. Gusto siya. Tuwing na, dali na. Aya. Ini pa. Sa to ni. Atin to, baka makalimutan. Nabidyoan ko daw. Yan, sa to po yan. Sige, open ko muna yung sasakyan. Tama to, gusto ni Isabel white. Ito bilog. Balikan ko ito mamaya. Ayo, tamang-tama nga. Wala lang yung tangkay, pero pwede na yan. Or ito. Dami kasing tusok eh. No? Mamaya, kunin ko muna yung isa pang outfit ni Isabela eh. Sabi ni Chick No, oh. Share, Isabel. Smile naman. Sige, ganyan pag may kasama kayong bata pa nag-pictorial. Dick, ikaw muna ka ni Dick. You want to ride? Later na, Isabel. Want to ride the ass? Want to ride? Rides na lang. Ride. Okay, Jo, halin dito. Wala mo nakabirit ka. Bigyan ko dito. Careful. Isabel, smile. Beep, Oh, Chick. beep. Dali ang kimpay ni Isabel. Kani hali daw dyan. Smile. Oh, butong na. Girl, palabaon mo ng buko ni Isabel. Pero na lalaki. Baka putos, girl. Kung may putos yan, kit yan. Kaya nga ni. May kamputo. Dito, mula dito, nakikita nyo yung mga lupay na dito. Mula doon hanggang dyan. Hindi amin yan. Ano lang kami. Hindi namin alam kung kanino. Lastik. Pero ang ganda ng Pero dito, pag papasyal ka, walang bayad. Walang bayad. Diyan sa Pilipinas, pag pumasok ka sa mga ganitong private, bayad ka. Dito wala. Walang pakialaman dito. Okay. Kahit yung parking, walang bayad dyan. Parking, walang bayad. Doon sa atin, meron pang magsisenyas niyan, 10 piso. Aatras. Pag magpa-parking ka, walang tao. Pag aatras ka na, andyan na, magsisenyas na dahil 10 piso na. Nakapili ka? Oh, yan pala, mabilis lang. Naputol mo agad? Pangit man kaya yung Tangkay? Oh. Ako nahiling niya na ako na. So did you guys stop at the distillery? They would have given you pruners. Oh no. It's okay. I've got a pair here if you'd like. Yun yung hinahanap ko kanina. Proner nga. Proner. I just need a white one. So, pwede rin dito magpa-picture. Yan. Ang cute. Gayon, tago doon sa los. Sa labas. Sadit. Cute siya. Maliit lang.
should. tell them that it's time to go. We're gonna stay here. Oh, I know. Is it the kids or is it the adults that don't want to stay here? You know, I know what that's like. Good, good. Ayan, maging yung girl. That's pretty. Kaso na, wala sa green. Magaling ko ta may green. Get this one. Yan o. Look at this. So ayan yung presyo. Kita mabayad. Tigdi sa iyo. Cash ba? Cash ba? Oh, Jake, go bird. Ang kapot kaya po. May daming birds oh. Kasi hani, pangit man girl kaya. Alis na tayo ng Canada. Magtataglamig na. So anong nangyari? Doon na pala magbabayad sa baba, sa distillery. So hindi pa sila nakapasok, sila papa doon. Hindi pa sila nakapasok sa distillery. Orange. Bibi, can you post for Tata, please? Can you post for Mama here? I will take a photo with the white And somebody drove over. Yeah, I saw. 1, 2, 3, and smile. 1, 2, 3, and smile. Doon na pala magbabayad. Papasok tayo doon. If it fits inside the ring, it's $5. If it's outside the ring, it's 10. That's what the rings are for. So this one is 5. They are fit, no? So di, nakalawag po sa ring. Pag lawag sa ring eh. Oh, pag nakapasok sa ring na blue, $5. So, may $5 yan. Pasok sa ring. May ma-check man. No, may ma-check man naman po. I-check naman eh. Anita makanos, hani magayon ta makanos oh. Di ba cute? Mas gusto ko yung outfit. Chick, I'm so proud. Sabi niya, what's you? Smile. Smile to Tata. Okay, one more. 1, 2, smile. May pahabol pang picture. Sisi, babies, look at mom. Look at Tata. Smile. Yeah, nasa ano siya, nasa mood. Like this is Nasa mood na. 1, 2, Yeah, ay wow. Nasa mood na. Kanina hindi. Sa pantalahin. Oh. Nasa mood na. Okay, nasa mood. Okay na. Buti naman. Outfit na, magic. Last year, kumain mo yan. Okay, come on, let's go. Let's go. Lagyan na natin sa sasakyan. Ay, gusto mo tapkin. Kay Chik-Chik ata yan. Kay Chik-Chik yan. You put it there, we will put it sa car. Kijik-chik ni? Oo. Sakay sa Yes, sa'yo yan. Asa yan? Okay. Baby, put it there, we will push this. So magbabayad na tayo. Bakas nag-change outfit. Let's go. Nadyo-video mo siya. Oh, yun na. Oh. Nasa So doon tayo magbabayad sa baba. Dirty ka, ang pants mo may ihi.